Hello guys! So good evening. Nandito na naman ako para makipagkulitan sa inyo sa Totally Clark. So wala po kayo sa Dolls and Spooks ngayon. Although ganito po yung ambience natin. Kaya ganito kasi ang movie na i-review natin para sa gabing ito ay yung pong Scary Stories to Tell in the Dark. So fresh na fresh. Kapapanood ko lang po kanina ng movie na ito. So oras ng pinanood ko is 3:50 in the afternoon. So, tamang-tama, 3 o'clock, 3:30 nandun ako. Sabi na pagkakita ko, 3:50 na. So, sabi ko dun sa babae, nung bumili nga ako ng ticket, kung pwede akong bumili pa ng snacks. So, may enough time pa naman ako. So, bumili na ako ng snacks dun sa grocery. Malapit lang naman. Buti na lang, hindi naman siya pila. Nakalabas ka agad ako. Dalawang chips lang naman na binili ko. And then, yung Smart C na drink. And then, bumili ako ng buy one take one na box ng lahat sa pizza. So yun ang kinain ko. Isa lang naman box na nakain ko. Wag kayong magalala, hindi ko naubos lahat. But anyway, so gustong-gusto ko talaga mapanood itong movie na to. So I made sure na mapanood ko siya sa cinema. Although, okay, ganito. I don't know kung ano mas nakakatakot, yung movie itself or yung the fact na nung pumasok ako doon sa sinihan, imagine kung ilan lang kami doon. So parang siguro 100 people yung capacity ng movie na yon. I think there were only like 10 of us na doon at hiwa-hiwalay pa kami ng upuan. Diyos ko, at saka syempre, di ba cinema yun? Ang dilim-dilim. Diyos ko, parang aalog-alog kami doon. And then, ayun. At ito pa, nako, sobrang nakakatakot. Siguro kung hindi ako natatakot dun sa movie, matatakot ako dun sa ambience ng lugar. Kasi mag-isa ka lang sa isang napakadilim na lugar at sobrang tahimik. At wala talagang walang kaingay-ingay na kahit maliban sa movie itself. Pero, anyway, that's beside the point. So, medyo sad lang ako na walang masyadong nakapanood ng movie na yun sa cinema. Siguro hinihintay na lang nila maging available sa live streaming, yung ganyan. Or baka siguro i-download na lang nila. For sure, masasabi ko pa ngayon pa lang na nagustuhan ko yung pelikulang yun. Sobrang tuwang-tuwa ako sa lahat. Nagustuhan ko yung mga characters. Nagustuhan ko yung plot. Everything about the movie I like. Well, may mga ilan lang akong konting criticism pero napakaliit lang naman ito. Hindi naman siya sobra-sobra. But anyway, masasabi ko ngayon pa lang, I liked the movie. I really liked it. So one of the best movies na napanood ko na may pagka-horror. Hindi siya later on sige, di-discuss ko pero ito pa lang. Ngayon pa lang sinasabi ko na po sa inyo that this review will contain a lot of spoilers. So spoiler alert. Ngayon pa lang sabi ko na sa inyo na meron nga pong spoiler dito. So wag niyo po ako sisisihin banda huli kapag hindi niyo pa napapanood. And then naikwento ko na po yung pong mga nangyari dun sa movie. So definitely you're forewarned, okay? So kung okay lang dito ka pa rin, hindi mo pa napapanood, ayaw makarinig ng kahit anong klaseng spoiler. So okay, na-warningan ka na. Okay, consider yourself warned. So anyway, so ano ba ang meron dito sa movie to? So yung unang-una pa lang, pinakita na nangyari ito on Halloween. Okay, so October, I suppose yung October 31 or November 1 or I'm not sure kung parang hindi ko maalala ngayon kung anong date talaga nila celebrate yung Halloween dun sa US, but it happened in the US. Okay, sa yung lugar na parang tinatawag nila na Mill Valley, if I'm not mistaken. Tama, Mill Valley. Meron akong nilagay dito mga notes ko para at least alam ko yung mga mag-gather ko yung lahat ng gusto kong sabihin dito sa review. Okay. So, it happened in 1968 sa Mill Valley. Okay. So, pinakita doon yung mga characters dito, yung 5 sila. Tama ba? Okay. No, 4 sila, sorry. 4 sila. Okay. And then, well, technically parang 5 pero later on, I'll explain why. So, ang talaga dito, ang pinaka-main protagonist talaga dito is si Stella. So, si Stella is mahilig siya magsulat na mga horror stories, okay? So, parang medyo similar kami in a way. So, I really can identify with Stella. Not to the fact that I write, although I do write, but not as much as hers. Kasi parang talagang mahilig siya mag-write ng mga horror stories or mga scary stories din. Okay? So, ayun. So, si Stella. And then, meron din dito yung si Augie. So, si Augie, medyo payat siya na medyo parang may pagka-OCD siya. Okay, yun ang masasabi ko tungkol sa kanya. Since medyo particular siya sa mga itsura niya or what, yung
ayaw niya siguro yung mga pagkain. Palagi siya kasi siya yung tipo ng tao na parang remind na hindi healthy yung pagkain na kinakain mo, ganyan. So, ganun siya. And then, yung meron isa, yung parang medyo may pagkapatawa, yung medyo clownish, okay? O yung pinakakalog dun sa grupo nila na si Chuck, okay? So, si Chuck, meron din siyang kapatid na si Ruth, okay? So, parang, kaya nasabi ko parang almost 5 sila. Kasi maliban pa kay Chuck, meron pang isa. So, anyway, yun nga, si Chuck, okay? So, siya yung parang clown doon sa kanilang tawag nito sa grupo nila, group of friends. And then meron kasi silang parang kalaban doon sa movie na yon, which is si Tommy Miller. Milner, isa siyang bully from school or from their school. So parang naisipan nilang gumanti dito kay tawag nito kay Tommy. Okay, kasi nga parang siguro palagi silang binubully nga, palagi silang parang inaapi-api. So ito na yung chance nila. Ang ginawa lang naman nila, so, di ba, na kunyari sila nagka-trick or treat, naka-costume sila. Si Ruth, tawag nito si Stella, nakapang witch costume. And then itong what's his name? Augie. Okay, si Augie, nakasuot siya na parang pang clown. Tawag niya is Piero, I suppose. Yung para siyang Harley Quinn ang itsura. At anyway, so parang clown. Okay, pero pinaganda niya lang ang tawag doon. And then, meron nga si Chuck ay supposedly nakakatawa. Spider-Man, okay, so dapat isura niya Spider-Man, pero more on ang naging talagang literal na mukha siyang spider naman. Taong gagamba. Okay, masyadong literal yung naging itsura niya. So, ayun, so ang ginawa nga nila, ang ginagawa kasi ugali yata talaga ni Tommy is mga agaw na pagkain or nangunguha ng mga tinitrick or treat nila. So, nangyari, nung kinuha niya yung pagkain na yon, akala niya pagkain, yung pala, ang laman pala yung mga dumi ng tao, yung mga ganyan, mga pupu, ganyan. So, syempre, galit itong si Tommy. Ang hindi ko lang nagustuhan kasi hindi, syempre, bully, di ba? Pag ganyan, bihira lang man yung bully na parang tatanggap na ganun-ganun na lang yon na may isahan mo sila. So, umatras siya. Tapos, nung umatras na siya, ayun, okay, so, ang ginawa nila, yung nagsindi pa sila ng parang, ang tawag nito, parang papel na meron na apoy tapos binato nila dun sa window ng car na okay, I think that was too extreme na. So, grabe na yon kasi pwede talaga siyang yun nga, maaksidente talaga, and then baka pag namatay, edi cargo de concession na yun. At hindi mo pwedeng gamitin sa court na parang tipong inaapi niya kasi ako kaya ginawa ko yun. So no, I really didn't agree with that. Okay, so medyo foul na yon. Although yes, I agree na bully nga itong taong to. At tama lang siguro gumanti kayo na ganun, pero not to the point na parang magkakasakitan na kayo at magkakapatayan na kayo. Okay, so hindi ko talaga yon gusto. Okay, later on, okay, so dun sa adventure nila, dahil nga tumatakbo na sila, na-meet nila yung isang misteryosong lalaki na may pagka-Latino ang itsura. So itong naman yung lalaking to, si Ramon. Okay, so nakilala nila tong person na to, si Ramon, noong time na nagpunta nga sila dun sa sa movie drive-thru. I think talaga kasi mga 1968 pa to, yung mga uso pa yung ganyan. I don't know kung existing pa rin yung mga ganito sa Amerika, pero yun nga. So meron silang drive-thru doon tumakas tong 3 to na hinahabol ni Tommy. And then yun nga, nakita nga nila dun si Ramon. Pumasok sila dun sa sa car ni Ramon. Okay? Then yun, nagtago na sila. So later on, doon na nagsimula yung adventure nila. Itong si Stella, iniyaya niya itong mga kaibigan niya na magpunta dun sa isang haunted house. Okay, kilalang haunted house dun sa kanilang area. Okay, na pagbaari ng mga Bellows. Okay, so yung Bellows, isa sila sa pinakamayamang pamilya doon sa lugar na yon, sa Mill Valley, nung kapanahunan nila. Okay, pero ngayon wala na sila. I think their family died out. Okay, so ang istorya kasi nito, although sila yung pinakamayamang pamilya doon sa lugar nila, meron silang anak doon na may kakaiba. Medyo may I think sinisikreto nila. Kasi noong mga time siguro na yon, since mataas nga ang tingin sa kanila, so they really cannot accept imperfections o yung abnormality. Ang lang naman dito sa taong ito, kawawa lang siya. May ang tawag nito, anak araw siya. So may albinism. Okay, so albino tong si Sarah. Yun nga. So, since masyado ang perfectionist yung family na yun, ayaw nilang tanggapin na parang meron silang pagkamali or what. Okay, so, yun. Ang nangyari is,
tinago nila si Sarah. Pero eventually, it turns out na itong si Sarah pa nga yung I think I'm getting ahead of myself. So, hindi ko na dapat sabihin yun. But anyway, so ito na. So, I am not going to really explain everything in the book, in the movie. Kasi nga, I think hindi naman, hindi ganun na yung movie review. So, more on, binigyan ko lang kayo ng synopsis kung ano tungkol sa itong, ano na to, movie na to. Ito na lang siguro yung sasabihin ko. So, ako personally, hindi naman ako masyadong natakot in the sense na nagsigaw ako. Although there are some parts na talaga intended talaga to be a jump scare na dapat matatakot ka or dapat tipong magpapasigaw ka. Pero for me, walang ganun na nangyari. Okay, so not to say na the movie is not good. Maybe it's because sa dami ng movies na napanood ko na nakakatakot, hindi na rin siguro ako ganun na-apektuhan. Okay, kapag may mga ganitong klaseng mga movies akong napapanood. Or siguro, kasi I was expecting it, kaya ganun na yung nangyayari at hindi na ako masyado natatakot. But definitely, kasi nabasa ko rin kasi yung ibang mga stories dito na ginamit nila dun sa movie na yon. Okay, kaya, okay, I'm sort of familiar with it. Okay, so yung isa sa mga stories na ginamit nila, actually, is yung tungkol nung kay Harold. Okay, so, si Harold is yung scarecrow. Okay, so, scarecrow na nabuhay dahil yun nga, yun ang parang bumiktima dito kay Tommy. So, nangyari kay Tommy, siya yung pumalit kay Harold, siya yung naging scarecrow. Okay. At ang pinakaano pa pala dito, okay, so I think dapat yung maintindihan kung ano ba yung talagang nangyayari, is nung pumasok sila, sila Stella dun sa loob ng haunted house na yon, meron silang natagpuan na isang hidden na room. Dun sa hidden room, meron silang nakuha na isang libro. Okay, yung librong yon, yun ang pagmamahayari ni Sarah Bellows. So, si Sarah Bellows, yung tinutukoy ko kanina, na isa siyang anak nga noon mga Bellows, yung pinakamayaban sa area na yon. Pero, dinis-own siya. Kinakahiya siya ng family niya because of her abnormality nga. Okay, so, ayun. And then, according to the stories nga, nagpakamatay itong si Sarah Bellows. She committed, yun nga, so she ended her own life. Okay, kasi nga dahil nga dun sa pagmamaltrato sa kanya ng family niya kasi nga kinakahiya nga siya. But anyway, going back to the story. So ito nga, yung si Harold, ang nangyari doon is, yun nga, inatake niya tong si and yung nangyari is slowly, I don't know kung dapat ba sabihin natin to. Okay, so ganito na lang. So if you're really expecting na ito yung movie na parang mapapasigaw kayo or not, siguro hindi. Okay, kasi nga, ako, although I enjoy the movie, hindi ako napasigaw, not even once. Hindi ko sa pinipigilan yung sarili ko na mapasigaw. It's just that I really was expecting it na yung mga nandoon na mga magkakaroon ng jump scare. And then yung mga ibang kasama ko yung nanonood, hindi rin sila sumisigaw, hindi rin sila ganong nakatatakot. Siguro nga kasi since they took the time nga to watch it, so I suppose they're really horror movie buffs din. Okay, kaya they've seen worse, I suppose. Kasi although yung mga ibang nagsasabi na parang nakakadiri daw, ewan ko, ako hindi naman ako nandiri kasi kakain nga ako ng kain ng time na yun, naubos ko yung isang box ng pizza. So again, dalawa yung box ng pizza niya na maliit. So isa lang yung nakain ko, okay? So anyway, ayun lang. So nakakatuwa rin yung moving yun. Medyo siguro pinaka-critic ko lang doon is yung itsura ng mga cast, okay? Kasi yung mga itsura nila, hindi sila mukhang galing ng 1968. Okay, I mean yung katulad ni si Stella. So, she looks like someone na pwede mong makita ngayon and then that she will not look out of place kung ilalagay mo siya in 2019. Okay, versus gaya ng itsura niya dun sa 1968. So, I wish na itong mga people, okay, yung gumawa ng mga costumes nila, yung makeup, yung hair, sana gumawa sila ng paraan na para may bago yung mga itsura nito mga characters na to para talagang tipong they would look like they were in 1968. Pati na yung language nila na ginagamit. So I don't think na parang nakuha nila talaga yung essence ng pagiging in 1968. So although nilagay nila ganun sa tawang genre o yung sa time period, it looks like parang ngayon lang 2019. Okay, I really didn't see anything 1968 in their in the way they talk, in the way they look. Parang yung ibang mga hindi pa nga bide, like yung mga nandun sila sa school, may mga babae doon nakabob yung buhok nila,
sister nito ni Chuck, okay, yung buhok niya nung una, yung nakaayos, yung talagang parang naka-porma, ganyan. Hindi sila mukhang 1968. They look like masyadong modern, masyadong contemporary. So, yun lang yung siguro yung pinakapuna ko doon. Then, the dialogue nga, gaya na nabanggit ko, parang walang something doon sa mga dialogue nila that would seem like it was 1968. Although, palagi nila pinapakita doon na parang kaka-elect lang ni Nixon. Okay, so, yun nga yung time period na yun, nung 1968 nga. But still, I think they failed in that aspect na might as well, sana ginawa na lang nila na parang current lang talaga. Okay, although hindi kasi, kung gagawin nila yun, medyo may wawala na parang isang storyline. Okay, yung storyline nga ni Ramon. So, ito nga, spoiler ito. So, si Ramon, it turns out na isa pala siyang person o isang lalaki na dinadraft dapat. Kasi nung 1968 yata, this is the time na mayroong war doon sa Vietnam. Okay, nagpapadala yata sila ng mga tao doon, mga lalaki specifically, para lumaban nga doon sa gera. Okay, so itong si Ramon, ayaw niya sumama kasi natatakot siya kasi yung brother niya, pinadala doon, di binilik, patay na. Okay, so syempre may fear nga siya. So it's not like he was a coward. I understand where he's coming from because if I were in his position, you could bet your last dollar that I would run also. Okay, so I will not allow myself to be drafted into the army or to the military. No. Okay, so probably kinakailangan nila akong kalaggarin, kicking and screaming para lang mapunta doon. I really do not like to be involved in the war. Okay, I really want to distance myself from it. Ayoko. Okay, so there's a reason kung bakit may mga gustong magsundalo. Sila yung magsundalo. Okay, wag yung anihin yung mga taong ayaw naman, di naman interesado sa gera na hindi naman sila interesado and they do not want to be involved with. Okay, so ayun. Yun lang masasabi ko dyan kasi ako mismo parang nga ako nag-ROTC. Okay, I really found a way, okay, to not be involved in ROTC because I hate it. Okay, hindi ko gusto. Okay, I like na although may parang spark nga itong si Stella at si Ramon, okay, during the movie, hindi nila nilagyan na parang sobrang mga tipong naghahalikan na sila, yung talagang tipong parang naging romance na masyado or what. Kasi I think it will distract from the movie kung dadagdagan pa nila ng masyadong romantic, okay, parang masyadong cliche na. So okay na yung tipong parang okay, nangako silang isa't isa na magsusulatan sila habang itong si Ramon na nga ay nag-decide na nga na pumayag na magpa-draft into the army, okay, para dun sa war. Okay, and then itong si Stella, I assume na she's planning to go to the city, okay, para nga makapag-aral siguro kasi I think they were in senior high na magka-college na sila. So para mabigyan niya yung sarili niya ng chance na maging isang professional na writer talaga. So ayun, I don't know. I think it's really, really good na hindi na nila masyadong hindi na nila masyadong pinush yung romance. I think there's enough time naman para gawin yun. Maybe kung sa part 2, okay, kung sa part 2 na parang tipong magkakaroon sila pa rin yung character doon at maaaring makahanap sila ng paraan para mabalik nga yung sila Ogie at saka itong si Chuck. Kasi nga hindi na nabalik itong si Chuck at saka si Ogie, unfortunately. Hindi na sila, although pumayag itong si Sarah na hindi nga mabiktima itong si Stella at saka itong si Ramon, okay, sadly hindi niya binalik itong sila yung mga nawala. Okay, si Tommy, since bad naman siya, okay lang na maging scarecrow na siya for life. Pero itong sila Chuck at saka itong si Ogie, kawawa naman. Masyado naman yata sila unfair yung nangyari sa kanila. Kasi kung tutusin, wala naman talaga silang ginawang masama. Okay, all they did was enter the house. Didiscuss ko na lang siguro yung mga parts na talagang nakapagpatakot sa akin. Although, again, hindi ako napasigaw. I'm not being trying to prove anything na bakit ako hindi napasigaw. Hindi sa sinasabi ko matapang ako. I was just fascinated. I was sort of scared, but not really to the point na parang gusto kong sumigaw o gusto kinikilabutan ako or what. More fascinated ako. So ano ba yung mga nakapag-fascinate sa akin doon? Yung first one, si Harold na scarecrow, not so much. Okay, hindi ako masyado natakot sa kanya. Okay, kasi nga, you know, parang wala. Although nakakatakot naman siya siguro kasi itsura niya parang siya totoong tao. Parang gawa yata siya sa clay. And then may parang mga Beatles na parang palaging nagko-crawl sa buong kanyang muka.
Okay, sobra. Okay, medyo nakakadiri yun, pero anyway. At si ano naman, yung sumunod naman na monster doon, o not really a monster, I don't know, tawag mang monster doon, si Pale Woman. Okay, so si Pale Woman, siya yung nandun sa loob ng Red Room. Okay, so ang ginagawa niya, parang siya nakangiti na sobrang bataba na ewan. Ang bagal-bagal niyang kumilos, pero ang nakakatakot dito, kahit takbo ka ng takbo, she's everywhere. Okay, kahit saan ka lumingon, nandun siya. So, ang gagawin niya sa'yo, okay, akala ko nga parang, kasi laki ng bibig niya eh, ganyan, akala ko kakainin ka niya. Hindi pala niya binubuka yung bibig niya. Ang gagawin niya, oh my God, mai-absorb ka niya sa katawan niya, okay? So, kapag niyakap ka niya, so parang you'll be a part of her. So, parang siyang leech na i-absorb ka niya or whatever. Anyway, so ayun, yung si Pale Woman. And then, ito naman, yung pinaka-creepy para sa akin, okay, sa lahat ng pinakita nila doon, ay si Jangly Man. Oh my God, yun na talaga nakakatakot. Okay, so ang ano niya, kung yung alam ko sino si Jangly Man yung parang ano siya, yung parang pera-pera sa katawan niya. Pero he has the ability na parang i-connect niya yung sarili niya, although yung hiwa-hiwali siya. So, hindi siya pwedeng, hindi makapasok sa kahit anong gusto niyang pasukan. For example, nakalakan lahat ng yun, kasi dun sa lugar na yun, so, syempre, US yung may chimney sila. So, pwede siyang pumasok dun sa chimney. Ang mangyayari is, unahin niya yung ulo niya, tapos susunod yung mga braso, yung mga binti, and then yung torso niya. Oh my God, and then yun, nakakapangilabot, and then nabilis niyang kumilos, pag once na nakonekta niya yung sarili niya. Okay, so yun, nakakapangilabot talaga si Jangly Man. And then strong niya, at hindi siya tinatablan ng bala. Okay. And then, yun nga, ang pinaka-last na monster doon, na hindi naman ako masyado natakot sa kanya, is si Sarah Bellows herself. So, si Sarah Bellows, siya yung may, parang think sa Dako. Parang ganun siya, although, siya naman talagang white na white yung kanyang itsura. White na white yung skin, white na white yung hair, ganyan. Kasi nga, albino nga siya. So, ganun yung itsura niya. Anyway, so, eventually, ang nangyari naman dito is, ang tawag nito, she was able to be persuaded by Stella na wag naman siyang ganun. Kasi nga, although mabait naman kasi ito talagang si Sarah, it's just that she was so upset, okay, galit na galit siya, sobrang rage niya dun sa kanyang family, dahil nga sa pagmamaltrato sa kanya, sa mga ginawa sa kanya, nung nabubuhay pa siya. Kaya para siguro nag-inflict siya ng curse na kung sino man yung parang ang dating is parang pinaghalo-halo nila lahat ng genre eh. Okay. So, dun sa parang dating is parang, alam niyo yung The Grudge, okay. So, kalahat na pumasok dun sa bahay nila, sa kanilang haunted mansion, okay, haunted house, ay, tao nito mamamatay, okay. So, parang ganon. Okay, ganon yung nangyayari. So, si Sarah Bellows, ito nga yung nangyari sa kanya, ginawa niya dun sa mga taong pumasok doon. So, yun. Okay, unfortunately, hindi lahat nakasurvive. I can tell you at this time na si Chuck, okay, hindi siya nakasurvive, okay? And then si Augie, hindi rin siya nakasurvive. So, itong si Ruth, okay, yung kapatid ni Chuck, although she was severely scarred sa mukha niya, pero at least she lived, okay? So, I don't know. Sabi kasi naman doon, she was termed insane, okay, talagang naloka siya. Pero, ewan ko, kasi nung at the last part, she was shown na parang nakangiti siya dun sa kasama nga siya ni Stella. I don't know if she was able to regain her sanity or talagang insane na siya noon, na siguro mayroon lang siyang medication na tinitake para tipong ma-manage yung kanyang mood swings or yung insanity niya. But okay, I don't know, I'm not really sure. Pati yun, isa-isa sa maganda pa pala, okay, dito sa movie na to, siya parang lahat ng mga tipong genre or mga themes na pwede mong makita sa isang horror movie, okay, nandun siya. So, mayroon dito haunted house, meron dito yung drive-thru, meron yung talagang cornfield, okay, so school, okay, and then meron din yung yung psychiatric hospital, okay, so yon, almost lahat na cover nila, yung mga tipong mga lugar kung saan pwede talagang yung parang magkaroon talaga na parang horror o movie or parang horror na place, okay? So, ayun, yun yung isa sa mga nagpaganda sa palagay ko dito sa movie na to. Okay, would I suggest na manood kayo nito? Definitely, manood po kayo. Napakaganda po ng movie nyon.
Pero kung in terms kung takot factor, ewan ko kung tayo ba talaga mga Pilipino medyo mataas ang standard natin sa ganyan. Kung talaga masyado tayong visual or what. Kasi po, I think kung sa ibang bansa ito, sa US siguro, I think they're already going to be scared. Really scared dun sa movie. Pero tayo kasi, kasulad nga sabi ko, nung nandun kami, tahimik lang kami lahat. Okay, 10 kami dun. 10 kami ang tahimik. Okay, wala man lang napasigaw, wala man lang ako narinig na parang, ay! Oh! Oh! Ah! Parang ganyan, wala. Okay, so wala ni isa. Wala nung umpisa hanggang sa natapos yung pelikula, tahimik kami lahat. So I don't know kung nag-enjoy din ba sila, pero ako definitely nag-enjoy ako. Siguro once na available na siya for streaming, papanoorin ko ulit itong movie nito kasi nga I really found it entertaining. I really hope din na meron din silang gagawing part 2 ng Scary Stories to Tell in the Dark, and I'll make sure to also watch that sa cinema, din papanoorin ko rin siya. So, ang susunod ko pong balak na po na panoorin po dito ay sa birthday ko. Malapit sa birthday ko yung poong Maleficent 2. Okay, so definitely papanoorin ko yan kasi favorite ko talaga yung Maleficent. So, yung Maleficent 1 is my all-time favorite movie. Okay, so no chance at all na hindi ko papanoorin yung Maleficent 2. Okay, tingnan natin kung ano yung nagiging bagong kwento na ginawa nila dun sa kwento ni Sleeping Beauty at saka ni Maleficent. Okay, so yun lang po muna. So I hope na nag-enjoy po kayo kahit paano po dito sa aking ginawa po na review. Okay, I'm so sorry na nag-end ganun ka-brab yung video. Hindi ko alam kung ano nangyari pero na-corrupt yung ibang part ng video na wherein yung nagpapaalam na lang ako. Buti na lang yun na-corrupt. But anyway, so yun, please watch yung Scary Stories to Tell in the Dark. It's really a good movie. So, PG-13 siya. Hindi ko pala nabanggit yun. So, I suppose yun ang reason kung bakit hindi siya talagang totally yung talagang mayat-maya may scare, yung talagang katatakutan talaga all throughout. But anyway, ayun, thank you so much for watching the review. Take care always and God bless. Bye-bye!